na! Takam na ba kayo? Takam na! Okay, walang problema. Ang susunod na putahin natin, chicken relleno. Yes, chicken! Main dessert! Simulan na natin ang main dessert mo. Okay. So ito yung manok. Oh. Kailangan natin i-wipe ng cloth, paper towel. Yes. Niluto ko ito sa isang palasyo ng Sultan of Oman. Sa London kung saan kasama sa guest si Queen Elizabeth. Wow! So natikman ni Queen Elizabeth yan? Of course! Ang sabi niya, amazing food. Mabuti na intindihan ko, amazing food. Now, at sa Filipino food, si Queen Elizabeth ay mahilig po siya. So gusto niyo matikman yung kinain din nila? Sige po. Okay. So, medyo mahirap gawin, subalit maganda ang kalalabasan kung marunong ka mag-debone. Okay. So, dito muna sa likuran. Dapat mayroon kang boning knife na katulad nito. Huwag kang kumurap. Hindi po ako mukurap. Yes. Pero pagka lumabas na yung buto sa likuran, Madalis na. ay Mabilis nako, na. mabilis na to. So, ito po yung hita, Kris. Yan ang hita. Yan yung Naku, masarap ang eh. hirap Fried chicken tanggalin. in drumstick. Hindi po, ilalabas natin ng ganyan. Ng unti-unti, nakita mo, then at saka natin ididibon. Okay. Okay? Then, cut natin ng konti. Dibon natin ganyan. Yung drumstick. Then, So ano, napanood niyo yung sarili niyo, chef? yes. Ang gwapo niyo ba? Ay, Iba siyempre yung naman. mo sa TV. Kahit na pangit ako, papagwapo pa rin ako. So, kailangan, Mark, dahan-dahanin mo, ha? Tulad nito. Matrabaho siya, chef. Oh, Mark, ha? Ngayon, kita mo na yan. Hilain ko na. Simple lang yan. Una. Pag hinila ko yan, wala na. Alas Yep. 2 and a half. Kawawa naman. Alas 2 and 1/4. Alam mo, itong relleno, kung pagmasdan mo, mahirap gawin. Pero, pag nagawa mo na ito, kakaiba ka. Kukunin natin yung tinatawag natin yung joint pinion. Yes. Kita mo yan? Ano Pag pa ba nakuha mo na yung yung pakpak na ano? yan, pwede mo nang hilain. Tapos na. Yung pakpak na lang. Isa lang kukunin natin. Kaya maingat ka kasi pagka dumulas ka dyan, chak na chak. You have a 10 finger and your finger is already divided into 10. Yun. Yun. Tchanin! Babaliin natin. Yan na. Yan. Yun. Okay. Hindi na siya Okay. mukhang manok. Yan. Ano nangyari sa kanya? Yan. Yan na yung manok. Yan. Diba? Of course, titimplahan natin. Kris, can I have Yes. that one? Yan na lang. Salamat po. And of course, salt. Inside. Outside and inside. Mark! Black pepper. Chef, okay na to, chef? More. Yes! Ngayon, mayroon tayong tinatawag na giniling na laman ng manok din. Lagyan natin dito. Chicken. Pasas. Pistachio nuts. Pwede lahat ng nuts. What else? Huwag lang ang coconuts. Okay. Ham. You know. Quail egg. Wait. Gusto mo to? Ah. Of course. Break your eggs. Salt. Tuloy di bilbaw. Lagyan natin ng flour. Parang hindi ka naman matatanggihan kay... So, nandiyan na. Okay, ilagay natin. Ito na. Then, palaman na natin. Yan na. So ang matrabaho lang pala yung pagtanggal ng buto. Pero ito, Opo. carry Madali lang. Madali lang. I washed my hands yesterday. Yesterday? Yesterday. Okay. Tapos anong Lagyan ginawa nyo? I clean up. Okay. I sanitize. The other day. Yeah. I finish with the hot water. That's why my finger na is black. So, nandiyan na. Of course, para gumanda, Kris, no? And Mark, Po. nandiyan na. Lagyan natin ng chorizo. Yun ang pinakamasarap dyan. Para pag hiniwa mo, nandoon yung piraso. I-strip siya. Yung may quail eggs, pwedeng hard-boiled egg, pwede lagyan ng pickles. Yan. Okay? Hello? Naging chubby siya, chef. Naging chubby, no? Then, tatalian natin ng trade. Yes. Kindly hold. Yes. Ano mo lang sa akin, habain mo lang. Sige po. Ganito pagtali, ha?
Walang kamatayang tali. 1. There you are. Dapat walang kawala. Dito sa kabila. Huwag mo na iangat. Hilain mo lang ang bahagya. Pagdugtungin mo sa dulo. There you are. Yung daliri, matuturo mo lang. 1. 2. 3. Ay, 4. 5. 6. 7. 8. 9. And 10. Then, ibabalik ulit. 1, 2, ano? Isa pa? 3. Kung bakit mayroon siyang nakausli rito, Po. Diyan ito tali. dito natin idugtong. Yeah. Yan. Tuloy. Perfect. Then, brush with mustard Oh, mustard again. on the top. A little bit of ping, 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 paprika. Hey! Then, we have to place it in our roasting pan or roasting, this one is can be inside the oven. Then, ilagay natin ito. Yun. Okay. Then, ilagay natin sa oven. For about half an hour in the oven. Makalipas ang kalahating oras. Here it is! Yes! It's Rellenong Manok. Ang bango! Mabango! This is 250 degrees Fahrenheit, then 30 minutes in the oven. Natatakam na ba kayo? Takam na! Takam na! Pwede na, chef?